Welcome sa My Filipino Recipes. Meron na naman tayong ginawang bagong video. Magluluto tayo ngayon ng dinuguan. At ang gamit natin dito ay pork liempo. Ito nga pala ang listahan ng ating mga ingredients. At kasama nito ang sukat ng bawat isa. Ipagpaumanhin at hindi ko po naisama dito yung larawan ng vinegar. But rest assured na sinama ko po ito sa ating listahan. Huwag na nating patagalin pa at simulan na natin ang ating pagluluto. Ang unang gagawin natin ay atin munang pakuluan ang ating pork liempo upang sa ganon ay mabawasan ang fats nito. Ayoko kasi na yung niluto kong dinuguan kinaumagahan ay nasa ibabaw na ang kanyang mantika. Takpan lang natin to at i-boil natin yung ating karne for about 20 minutes. Saka natin hanguin. Ayan na siya. Kukunin ko ang ating liempo isa-isa at pagkatapos ay huhugasan ko ito sa malinis na tubig. Pinahiwa ko na to sa aking binilhan. Libre kasi yung serbisyo ng paghihiwa. Nabili ko to sa Seafood City dito sa California. Magtatabi rin tayo dito ng sabaw galing sa ating pinagpakuluan. Gagamitin natin to mamaya sa ating pagluluto. Hihiwain lang natin itong ating karne na pinakuluan into bite pieces, ready for cooking. Pagkahanda na lahat ang ating mga ingredients, ay simulan na natin ang paggigisa. Igigisa natin yung bawang, sibuyas at kamatis. Gumamit ako dito ng red onions dahil mas healthy daw ito kumpara sa mga ibang onions. Mahusay daw sa kalusugan ito dahil sagana sa antioxidants. But everybody has their own preference, so nasa sa inyo yon kung ano yung gusto nyong gamitin. Magdadagdag din tayo dito ng kamatis, pandagdag asim sa ating niluluto. Masarap kasi yung asim na nanggagaling mismo sa kamatis. Ilagay na rin natin dito ang ating hiniwang liempo pagkaluto na yung bawang, sibuyas at kamatis. Igigisa natin to hanggang sa lumabas ang kanyang mantika. Palalabasin natin ang lasa ng ating karne. Ayan, nag-render na siya ng fat. So, lalagyan ulit natin to ng sabaw galing sa ating pinagpakuluan.
Pakukuluan ulit natin to hanggang sa lumambot ang ating karne. At syempre, pag mas malambot ang karne, ay mas masarap. Takpan natin ulit at hayaan nating matuyo ang sabaw. Hayaan din natin na magmantika ulit. Ayan na siya, napalambot na natin ang ating karne at nagmamantika na rin. So, it's about time na ilagay na natin ang ating mga seasonings. Lagyan natin ng ground pepper. Lagyan din natin ng asin. Pagkatapos ay haluin natin. Lagyan din natin siya ng patis para lalo pang sumarap ang ating niluluto. Nasubukan ko na kasi to. Mas masarap pala pag hinalo mo yung asin at patis sa iyong nilulutong dinuguan. Tikman natin kung okay na ang timpla. Napakasarap. Pwede na nating ilagay ang ating vinegar. Huwag muna nating haluin to for about 5 minutes. Ilagay na rin natin dito ang ating sili. Make sure na luto na to bago nyo ilagay yung dugo ng baboy. Tikman natin ulit kung okay na yung asim. Ang gusto ko kasi sa aking dinuguan ay medyo maasim-asim. Pero kanya-kanya naman tayong pantikim, so pwede nyong tansyahin kung ano talaga yung gusto nyong preference na asim. Pwede nyong dagdagan o bawasan yung suka ayon sa inyong panlasa. Pagka okay na kayo sa lasa ng inyong karne, ay pwede na nating ilagay yung dugo ng baboy. Haluin natin to at hayaan nating mag-blend yung dugo ng baboy sa ating karne. Para sa akin, ayokong masyadong dry ang aking dinuguan. Ayoko rin namang masyadong masabaw. Ang gusto ko ay yung tamang-tama lang. At para ma-achieve natin to, ay magdadagdag ulit tayo ng sabaw galing sa ating pinagpakuluan.
Ito na po ang ating dinuguang liempo ng baboy. At hanggang sa muli, ito po si Pablo ng myfilipinorecipes.com. Maraming salamat po.